Hey guys, this is Mags. And this is Cooks. And today we're going to have a Filipino mukbang. So here we have the food. We have the rice, pancit canton, eggs, tilapia, sauce, and also soy sauce para sa mga hindi mahilig sa manghang. Ako yun. Okay, we also have buttered garlic shrimp, a fried eggplant over there, and then fried okra, of course, ating steamed talbos ng kamote, and ito ang ating butter and garlic sauce para sawa natin sa ating ibon. At meron din po tayo din ang palaya with egg na may kamatis. So, umpisahan na natin guys. Ay, wait! We also have there Coca-Cola! And let's get it on! May nakok na! Kainan na! Dito ako sabi, hindi ako kita guys. Kaya pag Pinoy, kamay. Kamayon po tayo guys. Kita ba? Yes. Ko. So, ikaw, anong meron sa'yo dyan? And the pancit canton with egg. I have shrimp and some foils. Wala po kasi kaming banana leaf. Dahil walang kukuha dahil ECQ. Although meron kami sa tapat namin. Kaso, baka biglang dumating patrol car. Siyempre, kakain si Margo ng gulay. Paborito niya to nung bata siya. Sabi na, Ganun din, si Lloyd Vincent. Mga Oo. paborito nila yan eh. mahilig talaga ako sa gulay. Ano ako? Pati sa okra. Hindi ka ulit. Pwede niya yan. Ito, E paano sa school? Kamusta kayo? walang school. May pasok pa sila guys. Hanggang end ng May. So, let's talk about naman your favorite YouTubers. O, ikaw Margo, at least top 3 or top 5? Sino yung mga favorite mga YouTubers? Kahit saan bansa? Si Skeppy, si Unspeakable, si Charles the French, at saka si Bad Boy Halo, pati si PewDiePie. How about you, Koy? My favorite YouTubers is R. R. Dali na, okay na yan. Sino? Okay lang yan. Kong. Ha, siyempre. Ay, nasa isip Lagi- ko. Yung mukha ni Kong, oh. Power! Lagi kong pinapanood yun. Since grade 9. Okay. Yes. Si Doggy. Doon ako nag-aaral ng mga rotation sa ML. Yun, tapos yung Bruce ko bros. Pag mga trip-trip ko lang, pag boring ako. So, yung mga ginagawa nilang, kalokohan. Yun lang. Silang tatlo lang. Okay, sige. Siyempre kasali din ako. Lord, kadera na para sa pagbabago. Tara na, tara na, tara na. Siyempre, favorite ko yun. Si Lord Cadena and Friends. Tapos si ano to ba eh, yung pet channel, si Milky and Boki, yun, aso, tsaka pusa.
Tapos may bago silang kapatid, si Tan. Uy, nanonood din ako ng My and Friends. At syempre, si PK, pambansang kolokoy. Yan yung mga favorite ko. Lalo na pag nagmumukbang siya ng crispy pata, pero hindi ko pwedeng kainin yun kasi HB hanggang nood na lang ako. Nagmukbang din siya one time ng pansit canton na merong egg na, basta ang sarap-sarap din nun, yun. Tapos yung maanghang na chicken, yan na, basta napapanood ko halos kadalasan ng mukbang niya. So, I have not, tatlo si pambansang kolokoy, di ba? At saka sino nga po yung isa? Yung isa ko pang paborito. Si Waray eh. Si babaeng marangal. At saka syempre, same sa spot sila ni lalaking marangal. Si Kramer Ford at si Michelle Fox. Hello sis! Kalala nyo guys si Tyrone Tiaga. Yun mga papalood ko. Si Lloyd Cadena and Friends. Milky Boki. Idol Rafi. Murphy. Si babaeng marangal, tsaka si lalaking marangal, at saka Murphy. Yun yung everyday, naabangan ko yung vlog sila. Pero pinapanood ko rin po sila Ivana Alawi. Who else? Yes. Okay guys, sana may enjoy niyo yung Filipino Food Mukbang. At don't forget to click like, subscribe, click the notification bell below, beside nun, and comment your thoughts down below. Bye-bye! Bye guys! Ay wait! Minalala ko. Yung pala, guys, may paraffle kami. Tsaka may pag-giveaway load kami. Yes. Abangan nyo yun guys, bukas na yan, and ilalive namin yun. So, see you guys! Until next vlog! Bye-bye! Bye! One. Two. Lo, dumupo ka ng maayos kasi kita dito na hindi ka, nakaslouch ka. Sabi mo muna, master. May kilay One. sa 1, 2, 3. It's a wrong! Lalagay ko yan doon. Nakaplay na? Oh, kanina pa ito naka-play eh. Lahat na sinasabi nyo naka-ano. Sige, 1, 2, 3, go. Hotdog. Hindi, kakain kami ng Filipino Food Mukbang. Hi guys, welcome back. Ay, vlog! Welcome back, guys! Mukbang video. Bahala nga kayo kanina pa nag-play. Sige, magsalita na kayo kasi pupunta na ako dito. 1, 2, 3, go. Pumunta ako na dito bago ako nagsalita, di ba? Ayan, sama-sama tayo. So guys, 1, 2, 3. hi guys, welcome to my vlog. Oh, di ba? 1, 2, 3, go. Ganun muna. 1, 2, 3, go! Magsasabi, pagka ganito, go na. Ikaw muna mag-go. Bahala siya. Hindi tayo matatapos. Konti lang naman ang cellphone ko. Mami, gawin mo yung bloopers niya. Ano ba lang yan? Lumami yung yung Sige. video natin. Okay, 1, 2, 3, go. What's up mga ka-Leslie? So ngayon, What's up mga ka-ML? So ngayon magmumukbang kami. Filipino Ng Pinoy Mukbang. Mukbang. Pinoy Food Mukbang. So, Ito po yung mga foods. We have rice, pancit canton na manghang at hindi manghang. Tatlong egg, hipon, isda. We have some sauce here. Ano tawag dito? ulitin natin. Dinilit ko. Hindi kasi maayos eh. Hindi tayo tutuloy.